Father in Heaven, thank you Lord sa pag-iingat mo sa biyahe. Salamat sa pagkain na talubog mo sa amin ng kalakasan sa Diyos kinakatawan. Salamat sa kabutihan mo sa Diyos. Amen. Yay! Oh, okay dito. Hindi makita. Silip-silip lang, silip-silip. Tignan mo yung tinikman mo na chocolate, be, okay, be. Sarap, be. Kapi tayo. Kapi tayo, bawat patak. Sarap. Ano yung mura? Parang biko na. Alam mo yun? Gano'n mo na lang, oh. Pwede ka mahirapan. Diba lang, chocolate no? Parang ano? Sabaw sa ano? Ha? Lamig kayo. Ayun na. Oh, diba? Natin ko, parang hindi ka makita dyan. Ayan. Lagyan mo na to. Kung mo lang konti yan, baka matapon. Alin? Yung kulati mo. Sayang. Ito maha. Maha to. Hindi yung sa gitna. Yung ano? Hindi. Ano? Tip lang. Legit lang. Ano mo? Pangawan tayo daan. Para may iba naman yung gawin natin. Diyan ka. Highway sa Alabang. Santo Tomas. Thank you, Kuya. Yung no? Mainit lang. Ah, Ano sa tingin kayo yung rent bukas yan, yung mga taga dito, napunta dito? hindi na natin alam kung ano nangyayari. Rizal, wala kayong tikman niya? Wala doon. Pag hindi kayo padaanin, uwi tayo. Uy! Dire pa lang, busog na tal. Takagulalo eh. Ah, na. Igot to niya, minus yun. Pick out mo. Be, pick out. Hindi ka makakain mamaya ng bulak. Ikaw ito nirain. Sarap ng ano. Kape. Tsokolate. For the first time. Sarap. Puro talaga no. Sana lang dede kumulo ang tiyan. Hindi yan, kaya ka makanin. Baguhan ka pa naman. May bago po ng tiyan mo. Ah,
Ay, kalami. Seryoso So- pala. Nagkaka-video pala yun. Galing kami Alam ko kanina lang naka-video. Kaibiyang Tunnel, diretso na Nasugbo. Umikot kami. So, stopover namin Tagaytay. Andito ulit kami sa kape at misa. Ay, dahon at misa pala. Dahon at misa. Chocolate sa paso. Ayan o, chocolate. Thank you, Lord. Doon na sila. Dami na nila. Dapat tinanggal na lang nila yan. Oo, no, nakaharap. Tapos, Pero sa lamesa na lang. oo. Lamesa na lang. Ay, ihabol naman na rin yung mga yung Alin? Ito parang magkakatawa ba? Diba sa ito may ano? Bakit na magkakatawa? Okay. So, mayroon kayong pancit, mayroon kayong bulalo. Ayan. Kalami. Ayan tayo kalami. Sa Pastor Pukoy. Ayan. Kain na naman. pag sila kasama mo, busog ka. Ayan, so dito kami sa Tagaytay. At ay nag-relax at mag-mukbang. Ayan. Wala. Ako po ilang una. Ipasama si Robert kayo na rin. Ayan sila mga kalami. Kalami, hindi mo na. Ay, kalami. Hi. Hindi namin maubos. Dami oh. Maubos. Ang ganda ng view rito. Tayo yung lalo ako na lang. Ayan. Mga kalami, alami kayo, oh. Pastor Sok, lami kayo. Brother Ting, lami kayo. Gulay kalami. May hang ilang sili og nako. Oh. Yan. Rumah Ha? Rumah Rumuto doon para may ilagay yun. Ito. May ka nga pa. Yan na po. Yun. Thank you. Thank you. Sir, bali orders complete na po sila. Apo, Sinarap apo. po namin sila if may kailangan pa po. Okay, thank you. Kalami. Ayan o.
Thank you, Lord. Crispy pa. Oh. Wow. Ang sasapon ka. Palamig, kain po kayo. Kain Ano, na. madalas kami dito sa Daon at Misa kasi gusto ko yung ito, tsokolate, kalamit. Yan. Sarap. Ano masasabi mo? Kalami. Ay, grabe, super. Grabing lamig Magulit kayo. ang pawang. Yan, kaya muna tayo. Magkukomenta na. Hmm. Ito sa usawan eh. Do, kanin do. Ulit tayo kanin. Hmm. Hmm. Yun. Oh, kalami. Hmm. Nood lang kayo lagi. Para ma-update nyo Hmm. kung saan banda lagi yung kakainan na sarap. Para pag namasyal kayo, alam nyo na saan kayo pupunta. Ayan kalami oh. Hindi na ba mapusokta? Sige. Kalami. Pili. Uy, wala. Hmm. Ala, Pinagat niya. Parami doon ang views yan. Dapat pudan. Oo nga, ayan oh. Ababi. Galing kami na Subo. Maraming binigay sa amin na itlog. Hmm, kalami oh. Kaya hindi. Kaya mo na. Hmm. Isahin pa to. Hmm. Lord, isla do. Dagi ko magtiwit-tiwit. Isla do. Yung mga ulit eh. Busog naman ko sa suman.
tawa namin na, baby. Wala. Hmm? Hmm. Hmm. Ime? Hmm. Pakat? Hmm. Sili ka namin. Hmm. Wala po. Balat lang sa kalam. Dili na kaon. Kan, maigaw na yung mga ito ron. Basta. Hila, iyo lang. Pabunot mo lang, babe. Bagang na. Nakatulog. Ibipi ka pa naman muna bago ano. Kung kasi galing mo dugod, hindi ka bunutan. Ilang ano rin kami nagtiis, di ba dad? Ano, mga ngipin natin. Oo. Hmm. Makaroon, wala na ibang ang nilibaw. Wala ko nili. Ano, usap. Yan na. Hmm. Lalo. Yan kasi laman. Sa Petron, puro kasi ano yun eh. Puro Puro taba. Tabangan, Little. nagdilaw yung ano. Hmm. Komersyal. Tambok kayo naman yan. Ilog. Di, ano sila ngayon din? Puro take-out lang. Sa kanila kasi puro tail. Tail. Hindi siya sa PB. Pag ito eh, PB. Naman nila magpag-work. Mahal, as yes. Dura na. Sabi ko nila, sabi niya, mahal yun. At binigyan mo na. Mga kalami. Wow, sana. Ay, joke lang. Commercial. Edit. Edit lang mo. Video lang, hindi live. Ano to? Ha? Video ba, hindi ba live? Hmm. Kaon mo live, ba? Hindi. Kaya lang pag live mo na kumakain kayo sa TV na manonood ng post sa ano, sa YouTube mo lang. Tuloy-tuloy na. Sabi mo, Ayan kalamay. So, hindi namin maubos, no? marami eh. Marami maubos na namin. Na kami ng tsokolate. Ito. Laman. Okay. Tulog na. Grabe. Loaded. Edit na si Boy. Ngayon, maraming salamat po sa ating mga taga-subaybay. Lagi po tayo mag-iingat. God bless us all, mga kalamay.